Bismillah alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah amma ba'd assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Sikat po yung salitang respect begets respect di po ba? Ang tanong paano ka igagalang ng tao kung ang sarili mo ay hindi mo ginagalang? Tingnan mo po ang magnanakaw ang nagsisinungaling ang mandaraya ang nagbabalat kayo o hipokrito ang mga LGBT ang mga tumataya sa loto, ang nagpapasabong at tumataya sa sabong, ang mga naninigarilyo, ang umiinom ng alak, pati ang babaeng muslim na nakadamit at hindi nakahijab. Lahat sila at madami pa ay walang galang sa kanilang mga sarili. Mayroon pong mga larawan o uri ng paggalang o respeto. Una, ang paggalang sa tagapaglikha. Pangalawa, sa kapwa. Pangatlo, sa mga magulang. Ang apat, paggalang sa babae. Ang panglima, sa mga may special needs. At ang huli o pang-anim ay paggalang sa kalikasan na kasama na dito ang mga hayop. Unang uri pa lang, ang respeto sa tagapaglikha, nilabag na ng mga nasabing uri ng na mga tao. At ang paggalang sa tagapaglikha ay magagawa sa pamamagitan ng pagsunod sa mga utos niya at paglayo sa mga pinagbabawal niya. Bawal magnakaw, bawal magsinungaling, magkunwari, mandaya, magsugal, uminom ng alak, mag-live-in, mga lunya, maging LGBT. Bawal ang dipaggalang sa mga magulang, pati ang saktan, ang kalikasan. Pero ginagawa naman ng mga tao. Paano ka rerespetuhin kung ang tagapaglikha ay hindi mo nirerespeto? Tapos sasabihin mo, respect bigets respect? Sa mga hayop, ang linaw-linaw na sa Islam lamang ang nagpapakita ng paggalang sa kanila. Sino silang nagkukuryente sa mga hayop? Pinupupok ng martilyo. Meron pa dyan, pinapalo o sabi nila, pinikpikan. Sino? Mga hindi pa Muslim. Sino silang nagpapasabong? Aba, hindi lang mga manok ang pinagsasabong nila. Pati aso, pati kabayo, pati gagamba. Sino sila? Silang hindi pa Muslim. Wala silang paggalang sa tagapaglikha. Kaya natural sa kanila na walang paggalang sa mga iba pang uri ng paggalang. Nilikha daw ng tagapaglikha ang LGBT? Subhanallah, ang nilikha ng tagapaglikha ay lalaki at babae. Hindi po ba nila nabasa na pinarusahan sila ng tagapaglikha? At hindi po ba sila nagbabasa ng psychology books? Nasa pag-aaral na iyan ay sakit. Ang LGBT ay sakit at ang sakit ay may gamot. At sa Islam, madaming LGBT ang nagamot na. Alhamdulillah. Hindi na po kailangan pag-usapan pa ang ibang mga uri ng paggalang. Dahil kapag hindi mo ginagalang ang tagapaglikha, then, paano ka re-respetuhin pa? Kaya magsimula tayo sa paggalang sa tagapaglikha. Kung nais natin na tayo ay respetuhin ng kapwa. Iyan ang tunay na kahulugan ng... Respect begets respect sa Islamikong katuruan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.